Hi mga kabsat, welcome back to my channel. Pasensya na mga kabsat dahil ganito ang boses ko. Dahil sa lumalamig ang klima dito sa amin. Kaya uso ngayon dito ang sipon at ubo. Kaya naman naisipan kong magluto ng mainit-init at may sabaw. Ay lagi kong napapanood ito. Kaya itry naman natin itong Korean noodles na ito. Dahil sabi nila masarap daw ito sa taglamig na panahon. Kaya tara kabsat, samahan mo akong magluto. Pero syempre kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like, share, comment. Syempre mag-subscribe ka na rin. Huwag mo din kalimutang kalimbangin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga susunod kong videos. A few moments later.
One eternity later.